Please let's stand. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, what in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us the... Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, especially mostly in thy mercy. Good afternoon. Good afternoon. Today is November 13? 12. November 12, 2010. In-invite na si Kapitan, it's because, and then to council niya, it's because kayon maraya, I hope it's a good news. At ako'y pinangal man, inimbitiran man ako, isinyer sa ako, so pwedeng mangyari sa LGU. Pwede tang mapunan kinsa sa first council nati tabi sungaran mo Dan Rimpula. Okay ka member, okay. Anyway, kading sikap nakasuman naman niya si MPDO na to. Pero bago niya nakasuman, nagkasuman na una kami. And then possibilities na sabihin niya baka certain kaya pa budi pa siya nagsiguro sa mo. Okay. Pero as far as I'm concerned, sigurado takaayon siya mauko para sa ibang barangays, not all barangays. Not all barangays. Pero kaya siya mauko for a certain barangays. So kana question, ari na mga barangays na tatawan. Hindi ka na makakaptan niyang livelihood. So, nung nagsusumang kami, nalbor ko sa niya sa tulong barangay. One is Barangay Rizal, Barangay Bagsa, and Barangay Cagmanaba for livelihood programs. Okay? Pero sinabi ko nga sa inyo kanina, at front, kinsa kuan, nagpaluwas na akong palnas. I don't want to use the word palnas, but that is the truth. Bago ka makaukong kinuan mo na biyaya, you have to do something. Okay? So I hope katong pinagsabi niya, kain man mga testigo, so tulong empleyado sa munisipyo, amo so testigos niya, tanay kuruyog sinredto, ito sa programang kanto, na siya kain man programang mauko. Gakwinta ko baga ngaya percentage ito sa entirong 53 barangays. Inalbor man niya. So in short, katong inalbor niyang barangay sa kanto, I don't know kinpira, say out of 53 siguro 15. Uminalbor man ako ito sa 15, tulo. So the rest, bahala nga nakika. Pero ngayamit, kay Juan kwa, so nag-lunch muna kami, kinonfirm ko sa program niya, and then nag-lunch na naman kami, so tulong kakuyog niya, and then nanubli. So, I don't know. I hope di niya ako masayo man. 6 mil so sinubli niya sa akin. At front. Okay? Don't worry. Di ko magadiayatan sa inyo. Personal ko ito na pinasubli ko sa niya. And gusto niya mangyari, takayin siya ni itong programang ganito, it is for a livelihood. Okay? Pero, kamo na ni kading nalawat kamo nagsusumang kami kangina ever since kanuwas ka in livelihood every year. Okay, the question is asin ka na livelihood kaya kamo na kita kanakabot sa inyo pero every year natin know that is a fact na isang kukan nag livelihood sa barangay 200,000, 150,000, 80,000 di pa ni natapos sa sangtong tapos na tinaw na. Tinaw na, Kap. So kami man na NGO,
And so mga ito, we try to help puwas. Pero sa mga ito, abang magtabang ta, tatabahan mo ngayon ka ng mga kurap. Natanaw. So, unan man ang magigibon to help puwas. We have to, kung mapupwede, tabangan ka mo. In what kind of help? Sasabihin at least monitoring. Good afternoon, Tabi. Kamusta po? Ngaran mo, Tabi? Pepong, Talavera. Okay. Talagang kuha ka di taga Rizal, ha? Anyway, nalawat-lawat ka. Kayo na kami napagpunan. Katungan ng livelihood na aalbor na to ito sa MPDO ni Kanuwas. Katong livelihood niya na simpwede. So gusto niyang livelihood, by the way, mapito na kita sa livelihood. So gusto niyang livelihood is manukan. Excuse. Hala, Tabi. Kagawad. Ngaran mo, Tabi, Kagawad? Fernando, Tano, Porcio. Oh. Amor. Katong gusto niyang i-implement na livelihood, is sa baluarte niya, sasabihin baluarte kuno kanto niya. Gusto niya manukan. So magpo-poultry, native chicken kang gusto niya. Nung narangag ko to, nagsuggest ako, nga nakikato na manok, native chicken, puerti. Okay? Ano nga nakang kuwasa na yan, drawback is number 1, di mo tulos mapakinabangan. You have to wait 3 months. Hindi lang 3 months. I was thinking, 45 days. Oh, 45 days. Okay. Pero kana native, kan bagang native di man pinagi-poultry. Kukulong sana. Usad pang ikaduang disadvantage no chicken, native chicken. Is kinabutuning ilang nya naimin. Ikatulo, mapungpung. Lalo na kinso nagasikaso. Mari kinturog. Kinagiturog-turugan man sana. Nakapakap. Ganyan. Ni nainton si so livelihood ninyo. Unan mo man ngaya gustong livelihood. Ay nga gusto namang livelihood, so nakikita. Di na uda, nakikita. Anytime mag-audit, iyan, dawa ka tong kakalawang ng maray, pero iton. Di na tinaw. Unan man nga baya kan, nakapadyak. Sa kanya nakapadyak, kin makukuha na sa Barangay Rizal, maka-entitled ng 5 padyak, say 60,000 pesos, i-allotment sa inyo. So that might be equivalent to 5 padyak. Ajismil. Depende sa pagibuan ninyo. Kin ma-inclusive niya, so 5. Yan. So, average na. Average. Kan objective ni katong padyak,